istorya kita dito eh. Atakin mo, tinahin mo ito eh. Yan, nagsisinod na ang problema. Nabutugos ako. Oh no! Ano nga nito ito yung nabuto mo? Ano nga nito ito eh? Hindi ko man na-internet yung giginatan. Tay, ali ba? Paintindi ko. Sorry tatay, sorry na, kapalakas. Sorry tatay. Naintindihan ko na na. Ayun nga na ya, hindi na, mapalaging pagkaon. Sige tatay. Kanton nga. Hindi na ito anak na. Hindi mo hindi sa kong dito sa kong. Hindi mo hindi pabukin dito sa kong. Tatay, pag-respeto na kaon ako. Ay, sorry. Kung karagad mo kumawang pagluto ko. Sige lang, kami na dila. Pag inabay ka magutukan. Yan na tatay pagitan niyo ka ng kumawang. Ano kaya na ito kanina anak na? Yung gisisirin nga. Yung putok mo sa kong. So din ni tatay. Oo. Ang pabuto ko nung sa... Nagsunod-sunod pagbuto. Daw, nagburog to na. Ito na tatay. Murag mo yung tatay. Nagbugtugod. Sorry ka tatay. Okay lang ito anak. Lagay na ibaroan ko na yan anak. Ungod na, Juan. Okay lang ito. Arteng! Oh, hoy! Ano to? Oh, ano to? Yung kamano ka dito, nagpatay na. Kaya ano, na ano? Ang puti to nila. Patay? Kasi ito naging sisiring. Pagpabuto kong kwitis. Ngayon korongan. Dahil kurunan. Kabawa anak. Sabi dun ay upod. Hindi ko mau. Thank you ayo tanan nga nasuportahan mon. Salamat. Thanks. Tapos Maraming salamat kang unsolid niya, Juan. Nasuportahan. Tropa Polbos. Yo, subscribe guys. Subscribe. Subscribe niyo. Kung kami mo yung pa-shoutout, comment below and click. Notification bell.